Iba't ibang tourist attractions binabalik-balikan sa Baler, Aurora. Tunghayan sa report. Hindi matatawaran ang ganda ng kalikasan sa Baler, Aurora. Buhay na buhay ang likas na yaman sa bayan, gaya ng pamosong Baler Beach na itinuturing na surfing destination. Ang grupo ng kabataan na ito, Baler ang nasa priority list matapos ang ilang taon na hindi nakagala dahil sa pandemya. Happy kasi maaraw ngayong morning. So far, ini-enjoy yung waves dito sa Baler and so far, sa first time experience, okay naman. Hindi lang sa magagandang baybayin kilala ang Baler, mayaman din ang lugar sa historical sites, gaya ng San Luis Church na naging pamoso dahil sa Siege of Baler, kung saan dito kinanlong ang mga sundalong Kastila at para higit na maunawaan at mapahalagahan ang ganda ng bayan. The best din na pasyalan ang Museo de Baler kung saan nakadisplay ang mga mahalagang artifacts at paintings ng probinsya. Picture perfect naman ang Doña Aurora Aragon Quezon House na bahay ng dating unang ginang at misis ni dating Pangulong Manuel Quezon. Noong nakaraang taon, umabot sa 32,000 local tourist ang pumasyal sa Baler. Patuloy pa rin daw na dinadagsa ng mga turista ang lugar. Sa kagawaran ng turismo sa gitnang Luzon ay hindi po tumitigil sa pag-create, pag-develop ng mga bagong activities. Patunay ito sa breathtaking landscapes at exciting adventure na mararanasan only in Baler. Kasama si Henry Domincil, Jasmine Gabriel Galban. Balitang Amyanan.